Welcome back sa ating FB page, na free reviewers with Leonaline at sa ating YouTube channel na Solving Math with Leonaline. Now let's answer questions from our followers pero itong mga to na sabi nila ma'am gawan mo ng mga videos din ito. Meron na, na mayroon na tayo nito dati. So yung iba siguro na include ko sa live, yung iba naman kung wala sa ating YouTube channel ay nandun talaga sa ating private group at itong lahat na ito ay na-mention ko na kapag yung topic natin ay under sa mga word analogy. Analogy ulit. So kung anong nangyayari sa unang set, ganun din ang gagawin natin sa pangalawang set. Dito sa number one, coward is to brave. Siguro maramis sa inyo na ang sagot ay philanthropist at selfish o opposite kasi siya. Ang importante dito sa analogy, isa sa ating babantayan o titingnan, paano siya naging anong relasyon nila. Coward ay opposite sa brave. Si coward ay something passive. I mean negative pala 'to. Ito yung something negative, coward man. 'Di ba? coward, something negative. While yung isa naman ay ito naman yung yung brave, something positive. Kasi nga brave. Kung ito ay uh, ihambing natin sa philanthropist, so bali coward is so brave and then sabihin nating philanthropist. Philanthropist is too selfish, 'di ba? Saan sa dalawa ang positive? Itong si philanthropist. Namimigay ito. Ito yung something positive. Hindi natin pwedeng gawing negative. Si selfish ang negative, baliktad siya. Unless na lang kung ito ay selfish or dapat selfish is to philanthropist, then yan ang sasagot natin. Kaso lang, nauna si philanthropist. Yung nasa given, nauna yung negative. So, hindi yan siya pwede. Tingnan natin yung ibang mga choices. Ridiculous is too intelligent. Halos okay na sana. Kaso lang, intel intelligent. So, dapat yung opposite talaga sa intelligent. Hindi naman itong katawa-tawa, no? Dapat ang iparis natin dito sa intelligent ay pwede yung mga ignorant, uh, yung stupid doll, yung mga ganyan. So, eliminate na natin itong letter B. Next, ito namang si hostile. Oops, sana tama lang yung pagka-pronounce ko. Ignore nyo na lang. Is too optimistic. Ito ay showing strong dislike. While ito naman ay showing hope ito laging kumakalaban ito naman sumasang-ayon kasi nga uh, nag-expect ng something good to happen ito yung maganda kasi yung isa ito yung negative tapos optimistic something positive so therefore ang magandang sagot dito ay itong letter C yung letter A naman, unless lang talaga kung ibaliktad natin yung isa. Tapat unahin yung selfish bago yung philanthropist. Next, number two. Despair is to hope. Opposite ulit tayo. Despair is to hope. Opposite. Despair is something negative. So, moist opposite sa moist. Ang opposite sa moist na nasa choices ay dry. So therefore, dry na itong i, ano tawag nito? I-partner natin dito sa ating moist. So okay, wala na siguro tayong problema dito sa number two. Despair is to hope, then moist is to dry. Number 3. Nosophobic fear, extreme fear sa mga illness or sickness. So, typhanophobic, extreme fear sa needle or injection. Thank you for watching and all I hope na meron kayo natutunan sa video ito. Paki-comment na lang kung iba yung mga sagot nyo at kung bakit. Thank you and God bless.